Hi guys, happy lunch time! Meron tayo guys na chicken lollipop. Pasensya sa background na. Hindi maganda yung pagkakagawa kasi ako nang gumawa niya. Chicken lollipop. Tapos yung... May barbecue dito. Ito plain lang. Plain lang. Garlic lang to. Garlic. Yan. Spicy barbecue po yan. Malabo kasi. Dito lang kasi liwanag namin. Chicken and... Yan, with barbecue sauce yan. Baka may tumunog. Yan guys. Kain tayo guys. Tapos pakita mo yung gulay. Yung ginisang gulay. Ito yung parang barbecue kulang sauce. lang yung style. Ganun. Ito yung barbecue sauce. Kain tayo. Lunch tayo. At ito yung mga yung sa pakpak, yung dulo. Niluto ko din kasi yun ang gusto ko. Sarap. Sinangag pala yung kanin namin. Kasi wala naman ito kakain sa baba. Gutom na gutom ako. Naglaba kasi ako. Ang ina ako. Ito. Daltan kutsara. Sarap. Ito sangag namin garlic. Dami. I-share ko lang pala guys. Nung yun? Dun sa Quiapo Day. Pumunta kami doon na kaibigan ko. 3 kami. Grabe guys, siksikan, sobrang siksikan. Naghahatakan na kami kasi nga baka magkawala-wala kami para makapasok lang dun sa loob. Kasi nga dumating na yung si Nazareno dun sa loob. Grabe siksikan. Pero pagdating dun sa loob, okay naman na. Pagpasok mo lang talaga, andun yung nagtutulakan. Na dapat hindi naman. Kaya ang dami naiipit. Ang sarap lang sa feeling. Tapos na kami nakauwi mga 12. No? Past 12 na kami Kaya nakauwi. kami, kakarating ko lang din. Mga past 12 na kami nakauwi. Kasi walang masakyan, naglakad kami ng malayo para lang makasakay. Kasi unahan. Yun lang. Tapos kahapon, dami na naman tao. Bumalik kasi ako kasi nga Friday, diba? Quiapo Day. So bumalik ako, nagsimba uli ako. Grabe, ang dami pa rin tao. Yun lang, na-share ko lang. Pero ako. Ano gulat? Ito nga pala guys, hindi binarinate ko siya bago pinrito. Sabi ko kasi, lagyan ng breadcrumbs. Ayaw niya ng breadcrumbs. Para may iba lang. Nilagyan ko lang siya ng bawang, kalamansi, paminta. Ang sarap po. Ang sarap. Bawang, kalamansi, paminta, tsaka isang itlog. Lamas ko na, tapos lagyan nyo na dun yung harina. Nanay ko gusto din yung ginawa niyang barbecue sauce. Ito barbecue sauce, normal. Parang normal lang. Ganun. Paggisa lang din ako ng gisa ng hamaan ng sibuyas, tsaka bawang. Nagisa ako, naglagay ako ng toyo, kalamansi. Tapos asukal.
Ayun, tapos pampalapot. Ayan po. Sarap. Yan nyo guys, pag okay na tong first YouTube channel namin. Yung first YouTube channel. Yung YouTube channel. Ano naman kami, magluluto. Grabe guys, sorry. Ang dami ko talagang gutom. Ang dami ng gutom pero ako lang nakakabawas ng kanin. Kasi sa kasi nagkape. Hindi naman ako nagkakape. Hindi ko namin naiwan ako yung tubig ko. Up. Kapag kinagatin ka, maasim-asim. Ang sarap. No? Pwede siya pambenta, maiba naman. Maiba na Yung mga lasa. unli wings, pwede mo siyang gawin barbecue. Flavor. Grabe, ang sarap. Dami na nakain yung manok. Hindi, yung pakpak, yung dulo lang kinakain ko muna. Yung gulay. May ano kasi sa saluyot. Pero Favorite ko. kumakain naman ako. Favorite ko guys, ang saluyot. Doon ako makain dati ng saluyot. Ayun. Pero okra, kumakain ako okra. Sabi, kahit araw-araw. Sa dami naming gutom, yung oras na kasi magwawan na. Parang ang bilis baka busog. Ano, sobrang bilis makabusog daw. Baka sobrang bilis mabusog. Makabusog. So, parang sarap. Itong barbecue sauce, nilagyan ko kasi ng sili. Kung dito alin na yung kanin ko, ito na. Hindi na babawasan yung kanya. May salitaan nyo guys. Grabe, papawisan ako. Sarap. Baba ko na to. Wag. Meron pa, ang dami pa. Oo nga, yan o. Baba ko na para makakita nyo yung kanin niya. Tingnan nyo naman na. What? Oh, diba? Sarap. Ito plain lang. Masarap din ang plain lang. Lasang garlic lang. Sarap.
Mas gusto ko talaga yung may barbecue sauce, may sausawan. Dito na. Mamaya maglilinis kami. Tagal na namin gustong gawin yung background namin. Doon kami doon, yung likod nitong camera. Tapon na namin ibang gamit. Paano? Yung sa double deck namin, wala kasing natutulog doon, diba? Pero may kama doon. May kutsyon pala, I mean. Naging tambakan na lang. Bumibili kasi nanay ko. O, ma-order siya sa shopping, ganun. Hindi naman nagagamit. Nasa lang. Dito lang sa kwarto namin. Nakalagay lang dun. Hindi naman nagagamit. Gusto niya lang bumili. Parang lahat na kinakain namin, mabawang. Mahal kasi ang sibuyas, kaya bawang na lang. No? Bumili ako kahapon ng sibuyas. 2 maliit lang. 20 na. Sabi ko, oh my kulay. Sino yung sabaw? Ayaw yung sabaw. Sabaw kasi oh. Pero may mga gulay pa. Sabaw na to. Ay, sorry guys. Nangungulente kasi yung pa ako. May bagoong kasi yun. Diba? Yung Pero sabaw. hindi naman gano'ng kadami. Kaya, siyempre. Hindi makita. Yurik. Grabe pawis ko guys. Oh. Hindi ko na kaya. Hindi niya na daw kaya guys. Ang dami ko na kasi nakaano. Bahala ka. But feeling ko mas mabigat yung sinangag kaysa sa Kanin. white rice. Tinansya ko. Sa'yo na yun. Guys, ang bigat. Ang bigat mo. Masarap. Alam niyo naman po na mas marami akong kinakain talaga sa kanya. Hindi. Alam mo. Huwag naman sana matuloy yung gera, no? Ano yun?
Wala. Hindi alam, hindi sa Pinoy. Sa Iran, tsaka sa US, kawawa ang kapwa Pilipino natin pag nangyari yun. Sorry po hindi na po kasi ako nakakanood ng walita. Sa Facebook, napakaano Hindi talaga. wala. Puro na lang ang pagdating ko. Mobile Legend. Yun. Nagagalit ako sa kanya. Sabi ko, ano ba yan? Mobile Legend ka na naman. Tapos pagigising mo sa umaga, inaantok pa daw siya. Alas 3 matutulog. Excuse me. Hindi na namin mauubos to, guys. Pero, Mamaya. mamaya uulamin namin. Kasi, Hindi sa gabi naman, hindi na ako makain eh. Papapakin. tatabi lang namin. Kasi nakakain na yung mga tao sa baba. So, guys, thank you. Thank you. Thank you. Nag-burp ako, thank you. Ngayon guys, hindi na namin siya uubusin kasi medyo marami na rin kami nakain. So yun guys, dito na namin i-end ang aming video. Sana nagustuhan nyo ang aming lunch today. Sana nag-enjoy kayo. See you on our next video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please click the subscribe button and click mo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa bago naming video. Maraming salamat guys. See you. Bye!